Inorganisa ng Pampanga Press Club ang isang gabi ng pamamaalam at parangal para sa pinaslang na veteran journalist na si Jess Malabanan. Nagtipon ng mga mamamahayag, kapamilya at kaibigan ni Malabanan sa Holy Trinity Chapel sa Bacolor, Pampanga upang muling bigyang pagpupugay ang kanyang naging ambag sa industriya ng media. Si Jess po ay kilala namin bilang isang masipag na reporter. Marunong sa kanyang piniling trabaho at mga isyong kanyang tinalakay. Si Jess po ay hindi lamang isang police reporter. Itong huli, nakita namin ang paglago niya at nabasa namin ang iba't ibang mga storyang sinulat niya sa business, investments, governance, housing at iba pa. Ang Philippine Information Agency inalala rin ang pagiging patas, balanse at makatotohanang mamamahayag ni Malabanan. Sa isang mensahe na ipinadala ni PIA Central Luzon Director William Beltran, sinabi nitong naging tulay ang mga balita ni Malabanan upang maipaabot sa komunidad ang iba't ibang serbisyo para sa taong bayan. Si Kuya Jess sa mga kaibigan natin sa media na walang sawa at walang pag-aatubiling sumusuporta sa PIA Region 3 sa pagpapalaganap ng akma, wasto at makatotohanang impormasyon patungkol sa napakaraming programa at serbisyo ng ating pamahalaan nang sa gayon ay maabot ang mas maraming komunidad at mabigyang kakayahan ang mga mamamayan na lubos na mapakinabangan ang mga inisyatibo ng ating gobyerno. Ang National Union of Journalists of the Philippines patuloy rin sa pangangalampag sa mga kinauukulan upang sa lalong madaling panahon ay makamit ni Malabanan ang hustisya. Siyempre may isa kami doon sa paghahanap ng hustisya at pakikiisa din doon sa panawagan na mabigyan po ng katarungan ito kung nangyari ang sinabi ni Kuya Jess. Kuya Jess ay isang napakabait na media practitioner na kasamahan namin. Lalo na ho sa aming mga medyo bata-bata, isa ho siya doon sa mga laging nangangamusta at nagpapaabot ng yung kanyang regards ko, ganyan, tatanungin ka kung okay ba kami, ano yung pwede niya may tulong. Samantala, hindi naman kumbinsido si Pampanga Press Club outgoing President Tonet Orejas sa pahayag ng Presidential Task Force for Media Security na hindi work-related ang dahilan ng pagkakapaslang kay Malabanan. Sa inisyal na investigasyon kasi lumalabas na ang pagtulong ni Malabanan sa ilang magsasaka ang dahilan ng pagpatay sa kanya. Ayon kay Orejas, hindi naman lalapitan ng mga magsasaka si Malabanan kung hindi ito kilalang miyembro ng media. Muling giniit din ng PPC na hindi sila titigil hanggat hindi nakakamit ang hustisya para sa pinaslang na kabaro. Si Malabanan ay ika-22 journalist na napatay sa Pilipinas simula nang maluklok ang kasalukuyang administrasyon noong 2016. Si Malabanan ay kasalukuyang news correspondent ng pahayagang Manila Standard. Naging bahagi rin siya ng Reuters kung saan tinutukan niya ang mga storyang may kinalaman sa war on drugs na kalaunay binigyang parangal ng Pulitzer noong 2018. Raynel Pawid, CLTV News.